Pasko! Pasko! Pasko na naman muli! Ay, mga ka-answer. Kain tayo ng chicken wich. Dahil umorder ako, dahil nagutom ako ng alas 12 at 12:30. Huwag ka na mag-Espanyol. Gawa ako ng mukbang. Wala. Gusto ko lang ng online validation. Nakakain din ako nito kasi uso eh. Kaya wala akong energy kasi patulog na ako. Kaya nagutom ako. Tingnan natin. Review natin. Wow, reviewer. Malaki siya. Diba yung lagi yung pinapakita sa ano? Bumili ako nitong spicy island dressing ba yan? Kasya ba ito sa bunga ako? Narinig ko na yun. Dati food writer ako. Sa Summit Media. Magagamit ako ng decadent chocolate drip with jabble. Sarap siya. Mabait naman siya. Tingnan natin spicy island kasi parang medyo kung walang dressing. Bango. Ito yung bakas ng Donut November at yung masasarap. Kailangan mo nung Thousand Island or yung sour cream natin siya niya. Ano ko nga lang, itong pickles, itong mga pickles, hindi ito uuso sa masa eh. Hindi naman sila mahilig sa ganyan. Kaya nga sa McDo mo siya makikita. Ang kano to? 140, 130. Medyo kamahalan. Mga kamahalan. Nalaban niya yung sa Papay, yung Zinger. Wala nga sila sa market. Kasi ngayon ewan ko kung ako lang yung maarte. Pag sa mga burgers, lumalayo ako sa mga burger ng mga fast food. Parang ang dali dayain. At least pag manok, diba? Makikita mo yung karne ng manok. Hindi siya dinuro, makikita mo talaga yung slice. Kaya mas mahilig ako bumorder ng yun na may gusto mo. Kayang kinakain, nakapigil sa'yo. Hindi talaga ito content eh. Gusto ko lang may kausap kasi malungkot ako. Ano pa makausap sa akin? Upload ko lang sa second channel. Yung sour cream kinuha ko, feeling ko mas kakaiba yung lasa. Nakala ko yung BTS meal. Ito naman, no? Isa lang makita lumalabas sa bun. Saka itong parang brioche style bun ba yung ginawa nila? Yung dugo ko puro MSG na. Inisip ko totoong kami ba ito ng manok? Wala namang paraan para madaya ito, di ba? Ako conspiracy theory tuloy ako. May conspiracy theory na naman kayo mga hayop. Isa pa yung nuggets. Dali-dayain niya kasi. Load niya. Bigay ko yung score ko mamaya. Tapos sigaw kayo isang mic para marinig niyo yung crunch. Yung na makita ng yung huli mong kagat, mas marami pa yung gitna. Gusto dun sa tinapay. Baka nga lang breading lang to. Sulit to. Huwag kayong bibili ng chicken wich nang walang ganito. Bumili kayong kahit anong dressing. Dilaan niya. Yung kaibigan ako, hinihiwalay niya yung tilapia yung mga burger pag kumakain. Normal yun. Mukbang! Mukbang ba? 5 minutes ko lang kinain yun. Tagal pa yung delivery. Yung ko to lang 7 plus 1 para dito. So 8. Ay puta. So sarap pa rin siya sa BTS meal. Isip ko lang, kailan kayo gagawa Jollibee ng unting bubuyog? Di ba parang yun? Di ba parang delicacy ang bubuyog sa ibang bansa? Tawag din yung crispy na isda. Crispy na may hipon. Pero umaangal kasi lobas sa puwet ko yan, di ba? Buti na sa bibig. May kasama pang tokwa, piprituhin mo, tapos suka, toyo ang sausawan. Buyog ba pag pinrito mo? Parang may lalabas na konting tubig. Parang mga tagyawan. O madi-dry out siya kasi diba wala naman dugo ang mga insekto. Di ba kinakain nila yung mga insekto? Crickets, diba sa India ba yun? Ganun. Paolo, pag in-edit mo, search mo na lang. Tututbash na ako. Paalam!